Dalang siya ata. Saan tayo? Sa ano tayo? Dito. Hindi naman dyan taas. Bakit wala na ba yung taas? Nag-iba na rin yung ano nila. Ganda, no? Diba? Ganda, oh. Hindi naman dito, eh. Uy, hindi dito. Akala, hindi. Ay, ay, ay. Doon tayo sa taas. Kahit dito. O, dyan na, dyan. Umupo na yung describe. Uy, ang ganda picturean na. Tumayo nga kayo dyan. Lahat kayo tatlo ba? Oh, pero makita ko yung view. Yan, Demi! Sama ka muna ba? Nagpa-vlog ka. Welcome to my YouTube channel. Doon tayo sa taas. Hindi tayo. Oo, talaga. Hindi naman dito daan, eh. Dali. Kasi ano na dito, eh. Ito yung hinahanap ni ano na ba? Mga bulaklak nila. Mga bulaklak nila. Ako i-screenshot ko na lang. Hindi pa yan yung...
Wow.